sa big waves na makikita nyo. Ay, mga sabagita to. Ayan. Oh, ay! O, sige. Ayan. Ayun o, isda. Ayan guys, nakikita natin yung mga ano. Ayun, may mga fishda. May mga fishda na mga shoes. Ay, ano, slipper pala. Shoes naman lang. Ayan. Ayan guys. Ang mahal-mahal nung gusto ko. Sige, sige. Din sila. Ayan, guys. May iba-iba silang store. Tapos may mga pang surfing. Merong mga pang ano, sa sand. Ayan. Kaya tignan natin. Pupunta pa tayo doon sa may dagat mismo. Naligaw pala tayo. Dito tayo sa kabila. So this way, ayan, pupunta doon ang ano, ang big wave. Ayan, may mga store. And meron din mga surfing board. Welcome to Big Waves! Sa may beach area. This is the beach area. As you can see, ayan. So, maghahanap lang tayo ng spot. Maganda-ganda. Ayan guys, kakain muna kami, magmumukbang kami. Ayan. Mga Mukhang muna kasama. Pakita natin ang ating ano. Wow! Wow! At ang talpos ng kamote ng may baguhan. Sarap! Ayan guys. Wow! Saging. Saging galing Pampinas. May saging pa rin.
Ayan mo. Ay, yung mga banana, yung gusto ng banana dyan. Makalami-lami ng banana. Ito po. Makalami-lami ng banana dire. Ayan. At ang ating biko. Ayan. Ginawa ng aking mother. Pinakita po. May ano yan. Ayan guys, kakain lang kami guys. Just dyan lang ito. Dalagang bigat dito sa kama. Kaya nga, labis niyang bahala. Ayun yung plato mo, madam. May sarili na dapat eh. Pagpalag mo kayo. Ayun. Ayaw kayo pagbalat ng mama. Ito may pondo. Ayan. Ito. Dalanan. Nakabutas yan ah. Pagkakaroon ng baby. Karoon na ng ano, just me, Mario. Na. Punta kayo sa amin, puro damo. Sabi ni Tatay. Ayan guys. Kain na tayo. Tapos, ganyan kasi maraming isda, alimango. Oh, ayun naman pala. Doon tayo, mahal. Kailangan sabay tayo. Parating nyo naman maraming isda. Sama tayo lang. Ay, ano ka ba naman mahal? Kung sumakay ka lang naman ng aeroplano. Oo, ano tawag mo? Pero mas maganda di ba barko? Ano, mahal. At saka ano, maalon ngayon, panahon. Wala nang barko papunta roon. Aeroplano na. Barko at saka ba? Skip Yung yun. pagbas. Ayun, maraming kaway. One days makadal mo na. Dapat talaga ano, nag-ano ka eh. Mama，还有，我们来个这边。